Me. Hi guys. Yan, kain tayo ulit. At ang kakainin natin ay talagang masarap. Yan, kinilaw na tilapia. Yan, at preskong repolyo. At kangkong na presko. Yan, buhay pa yan. At ito naman ay repolyo na naluto. Yan, kakainin natin. Umpisa na natin kainin. Ito. Yan, kinilaw. Tumanghang to. Sarap. Wow. Malambot na siya. Yan. Kasi yung kanto, yung balat. Tikman natin to. Anong lasa? Yan. So, yan. Sili. Parang crispy. Tumutunog. Anghang. Ito naman ay repolyo na may kamatis lang, ginisa. Simpleng ulam lang to, pero nagpapahaba buhay. Gusto mong humaba yung buhay mo, kain ka ng gulay. Tapos mag-exercise. Tulad nitong kamatis, pangpakinis ng kutis. Sobra sarap, matamis. Matamis na matamis, gaya ng pagmamahal mo sa asawa mo. So, try natin itong kangkong. Sarap pala yun. Sarap pala. Ulo ng tilapia. Yan. Sarap. Kaya pala yung mga rabbit gustong-gusto nila to. Sarap pala to. First time kong kumain to eh. Sarap.
maanghang. Ito, kung gusto mong mag-diet, kain ka ng gulay. Tapos, kunti lang yung kakainin mong kanin para hindi ka tumaba. Kasi ang nagpapataba itong kanin. Kasi, kung ano yan, carbohydrates yan. Itong kinilaw, sarap to kapag bago mo kilawin, lagyan mo muna ng maraming suka para maluto sa suka. So, parang kambing na, no? Sarap pala. Ito, kamatis. Maasim, matamis. Sarap yung lasa. So, alam ko kumakain kayo ng ganito eh. Kasi masarap to. Titingnan natin, baka may uod. Iwan ito lang kakainin natin kasi matikas yun. Masyadong matikas na. Sarap. Tilapia. Kinilaw. Pag maganito lang kinakain, parang ramdam mo na hindi lumalaki yung tiyan. Kasi ito madaling matunaw lang to sa tiyan. Mga gulay. Itong kilawin naman, kailangan sanay ka dito. Kasi pag hindi ka sanay, sumasakit yung tiyan. Manghang.
natin tong kanin. Ito, ang daling lutuin to, pero masarap. Kamatis lang, gisahin mo sa kamatis, bawang, lason na, tapos lagyan mo ng kunting goong. Harap. Ito marami dito sa amin, ang daming tumutubo, libre lang. Sarap mabuhay dito sa probinsya, maraming libre. Hindi lahat binibili, basta masipag ka lang magtanim. Wala tayong kanin, kaya ito na lang kainin natin. Sarap. Tumutunog pa. Ano po? Ito matinik. Yung tilapia, ito yung pinakamurang isda dito sa amin. Pinakamura pero masarap. Yan. Prituin. Pwede naman lagyan sa sabaw. Crispy. Apa? Apa? Mau apa?
natin makamayod. Mahirap na. Wala. Ako. Yung lasa niya medyo matamis tapos manghang. Dito sa amin 31 kilo ng ganito. Malaki na daw. Up. Kakain na natin to, sayang. Sayang. Sayang pagkain pag hindi kinakain lahat. Yan. Oh. Kainin natin. Kaya oh.